Yo, nandito na naman po tayo. Ah, uh, pag-uusapan natin ngayon ay Umidigi Beyond Dreams. Hindi, hindi yan yung title. <laughs> hindi yan yung pangalan ng phone. Ang pangalan ng phone ay ayun. Umidigi Bison Pro. Kita niyo ba? Uh, ito ay CPU niya ay MediaTek Helio G80. Kagaya siya ng Infinix Note 8 ko. Ang RAM nito, ang variant nito ay 4 GB ang RAM, tapos, 48 megapixel ang main camera. Screen niya ay 6.3, Full HD, 1080p na resolution, screen resolution. Tapos, syempre 4G lang ito. And uh, may special daw ito na feature na mapapakinabangan daw talaga natin. And uh, consider gata to as rugged phone. Base sa uh, sinabi sa akin ni Umidigi. Rugged phone yata ito. So, anyway, I'm curious. I'm sure curious ka na rin. Open na natin. Whoop. Weep. Yan na, yan na, yan na, yung kopya na. Ba, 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 matibay. na mm. uh ha? -huh. And, poop! Tada! Base nga rito, 4GB and 128GB variant ito. Take out natin ang phone. Paano ba ito binuduko? Ito sa'yo. Mm. Oh, rugged. Oh! Wow! <laughs> ang kapal. Ang kapal ng phone. Para may imagine nyo yung sinasabi kong kapala, Tingnan nyo itong Infinix Note 8 ko. Ayan yung Infinix Note 8 ko. Ito si uh, UMIDIGI Bison Pro. Wow! Tabi muna natin. Alamin muna natin kung anong kasama sa box. Ang kanyang literature. Ang charging brick, 18 watts po siya. And ang kanyang uh, charging cable or data cable din actually. Ganda, parang sa OnePlus, no? It reminds me of OnePlus. Yun lang, wala na. Wala kahit yung ano, yung pangsundot ng SIM. Wala na nga. Wala. Okay, continue na tayo sa phone. So, ito lang po ang laman ng box. Literature, charging brick, charging cable, and yung mismong device. Continue na tayo. Hindi ako makamabunsa kanyang kapal. Ngayon lang ako nakahawak na ganito kapal na Android phone. Okay? To be honest, okay, hindi talaga ako fan ng mga rugged phone kasi uh, yun nga, mabibigat at usually mabababa ang chipset na nilalagay. Basta masabi lang na matibay pero yung chipset uh, sobrang mababa ay either mga pang sinuunang panahon pa na belated na ng ilang taon na chipset. Pero this time at least Helio G80 hindi bago pero hindi rin naman ganun kakulaylat. So anyway, may nakasulat pala. No? Basahin muna natin. G80 tama. Sony 48 megapixel AI triple camera. Okay, triple camera nga. Uy, IP68. Ibig sabihin ng IP68, I think is water as resistant lang siya hanggang 1 meter. Basically, parang splash proof lang siya. Pero, at least meron kang 1 meter. At saka, hindi ako sure ha, Pero, pagkakatanda ako dun sa pinag-aralan namin dati. Uh, IP68 is... 1 uh, meter sa tubig uh, hanggang 30 minutes lang max. So, yun. Kung mali ako, pakicorrect na lang ako sa comment section. And IP69K, kung di mo nagkakamali, is para sa mga may init, high temperature naman ng na mga uh, surroundings. So, pwede siya sa sobrang init at saka sobrang, like kunwari, malalagay siya sa uh, may init na tubig or something. So, kaya niya i-withstand yun. Okay? Uh, hindi yun yung complete na meaning niyan, pero malapit na doon, okay? In case na alam niyo yung totoong meaning nito, pakisabi na lang sa comment section, okay? Alright. Tapos, infrared thermometer 2.0. Ito. Ito yung binanggit nila na useful daw na feature ng isang smartphone. Uh, I think, yes. Kasi sa ngayon, di ba? Uh, so ang, alam niyo na, pandemic. Kung meron kayo ng phone na to, at ang kamag-anak nyo, eh, baka may sinat or something, Pwede nyo na malaman pag ginamitan nyo na itong uh, feature na ito ng UMIDIGI Bison Pro. Pero, syempre, itetest ko yan. Hindi pwedeng hindi natin itest yan. At syempre, itong waterproof na ito, itetest natin yan. First time kong gagawin to pero itetest natin yan. Ang screen naman niya is 6.3, full HD. So, that's 1080p, Corning Gorilla Glass. Hindi sinabi kung anong uh, Corning Gorilla Glass uh, generation. Kung 2, 3, 4, 5 ba? Or 6? May 6 na ba? And finally, 5000mAh battery. NFC sa Android 11 and NFC okay so so yun tuklapin na natin para makita natin na maayos mm. meron pa pala sa likod Ooh. I must say wow at ang bigat grabe parang dalawang cellphone ng hawa ko ang bigat solid solid siya oh my god ito yung camera niya kitang kita niyo naman siguro so triple camera ito yata ang infrared eh, base sa kanyang itsura. Ito yung sinasabi sa description na infrared thermometer, itong part na to. Ito, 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 ito. The rest is siguro tetest natin along the way, after a few days. After one week siguro, bigyan, ko, bigyan nyo ko ng one week, Tetest ko lahat to, pati yung waterproof na sinasabi na yan, at saka yung uh, thermometer na yan. Ito sa gilid, sa kanan, designed by Omidigi. Ooh medyo feel ko ha, ngayon lang ako nagka-interest. Uh, no shit, ano ah, to ha. Ah. Uh, walang halong biro. Gaya sabi ko sa inyo dati, pangita pangita ko sa mga rugged phone dati kasi uh, makapal na nga sila. Ang bababa pa ng chipset tapos hindi naman ganun ka-impressive yung specs. Pero this time, medyo nagkaroon ako ng interest. Ang ganda ng design niya, no? Pansin nyo. Oh, pula. Orange plus or Orange. Para saan I think ito yung sa camera. Oh, hindi pa eh. Camera to, tingin ko, para sa waterproof. Naalala ko kasi may ganitong camera ako dati. Uh, hiwala, yung cam hiwala yung pindutan niya pag sa tubig eh. So, I think para doon yan. Oh, okay. So, ip 68 is talaga siyang pwede. So, pwede talaga siyang ipang ilalim ng underwater, no? Itetest nga talaga natin yan. So, ito yung may ilalim. USB type C at least, di ba? Yun lang, ito yung microphone. Ito naman sabi sa lang side. Waterproof, shockproof. Oh, yabang. So yes, ite-test talaga natin siya kung shockproof and waterproof. Ay nalaglag. <laughs> Testing pa lang yun. Ite-test natin 'yan. Okay, bubugbugin natin 'to. Para man to batalo na pindutan. Middle pindutan dito, at may pindutan din dito. Tapos ito yung fingerprint. Ito sigurado yung SIM card slot. Okay, puro tornilyo yata. Puro tornilyo ah. No? Pansin nyo. Ayun, akala ko wala. Akala ko walang ano yung headphone jack pero pero meron pala. So buti na lang. Muntik ko nang ibash. Eh. Ibabash ko talaga siya kung wala siyang headphone jack eh. Mainis talaga ako. Ano eh. Ah, saan naman to. Akala ko ditanggal yung hard case. Ano siya? Lagay ng ID yung ano-ano, tag ano, doon, para malagyan siya ng tali. Kala ko, ditanggal yung likot eh. So, yes. Um, so far, ang impression ko sa kanya is maganda. Pero ang tanong, maganda rin ba ang performance? At kaya niya kayang panindigan ang sinasabi niya specs ng mga kaya niyang gawin. Anyway, kung interesado ka, palipasin muna natin ng one week. Idudugtong ko na lang siguro sa video na to. Pero bago natin tapusin ang video, kailangan siguro o open ko muna. May ano tsura niya. Ayun, nagkuna. Ooh! Hindi maganda logo niya. I must admit, hindi maganda logo niya. Wala bang ano, yung itsura talaga ng Bison, di ba? Itsura na Well, ayun, may logo na ng Bison. Ayun, dapat yun na lang, pinalaki nila, no? Hindi yung salitang Bison, parang... Shadow generic, yung Bison lang. Ito na lang siguro, pinalaki nila, no? buong logo ng Bison. So, ayun, na reveal na sa atin. Uh, teardrop pala yung kanyang front camera. Ito yung 24 megapixel na front camera. Oh, not bad, malaki. Mataas yung megapixel. Ang tanong... Magaling kaya ang software naman ni UMIDIGI, okay? Wala yan sa laki ng megapixel, nasa software, yan eh. So, check natin yan soon. One week, one week from now. Oh, stock Android. Maangas. Panalo na agad siya. Points. Big points, big points. Big points para sa stock Android. Hindi ko na halos kailanganin siguro dito ang Nova Launcher pag nagkataon. Kasi syempre nag, nag -no Nova launcher lang ako kasi gusto ko yung stock Android feel pero stock Android siya. Okay? Check natin kung ano ang confirm natin kung Android 11 nga siya. So Android 11 nga siya. And the testing starts now. Makalipas ang isang linggo. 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 Makalipas ang isang linggo.